Kuyaw, ganyan mga rider dito yo. Kuyaw ni si... Shoutout! Napa na rin, ang pinakusga na mo dito. Ah, sulo no, sniper eh. Ano na sinday maki. Tane di. Yawag ini mga ridera diri yo. Ridera no. Kuan mo, usa mo ra sa at least Guys, okay. ride na sad ni guys. Padala mag-box guys, kanira siya guys. Sorry guys. Puro is mo tirada. Dul ayo, dul. Anda padung nang gulo dito. Ha? Padung. Kasi ba yun? Kuha kayo. Survey ng mga kalog kung nakabay na nagyan ni Junjun rin. Kuya ang nangyari na rin. Nagtok yung mga hayop rin. Kaya nakanina sila kaya kuhaan lang ba? Squirrel lang. Buang. Parang snow dito. Hindi ko tang mo nito yun. Bawal mo? Mana na view na dayon. Angel Fire mga kalot ko. Angel Fire. May sa New Mexico mga kalot ko. Oban si TG Girl. Oh yeah. First time mga kalot ko nata sa New Mexico. Nindot kayo dali sa Angel Fire.
yung background tuloy yung mga kalot ko. Snow pang mountain. Oh, tala. Dre, sa dia. New Mexico Bank and Trust. Dota dito mga building mga kalot ko. Sagaran mo yun dito mga kalot ko, mga retard. Muna siya mga Airbnb may tawagan nila. Sila. Ano sa mga building nga. Sana all. Gwapo na rin yung bakasyonan yun. May 28, 2023. TV trail rin mga kalot.
Mo Angel Fire mga kalods ko. Angel Fire. Makalot ko mga butalo riders nakataron. Angel Fire Bike Park mga kalot ko. May 28, 2023 mo na siya ang kalot ko. Saka sumoy dito. Mas kayo. Jigger lang na ya. Ninjut lo jud rin makalot ko. Ayo. Sabi niya. Stop recording.
pare na to dyan, pre. Kuya ko ng tani, pre. Balik kita ka, 50 pesos na ito ba't rin? Sakaw. Ang buyag.